So, hello guys! Welcome to my vlog. It's me, Jennifer Burgos 26. At kung bago pa lang kayo sa aking channel at nagustuhan nyo ang aking mga video, please like, share, and subscribe. At kung gusto nyo ma-update sa aking mga bagong video, please click the notification bell. Advertise pa. So guys, I'm here again and welcome back. So ngayon guys ay mag-unboxing tayo ulit ng aking second unboxing parcel. So ito na guys, at ito ay same pa rin ang Bluetooth. So ito guys ay ibibigay ko sa aking kaibigan na si Cordapia guys. Yan po, kung nakikita nyo po sa screen, please subscribe her guys. Ayan guys, si Cordapia guys. So mag-unboxing tayo sa kanyang parcel. So let's start this. So hindi na tayo magpapaligoy-ligoy dahil time is come. So guys, ito na guys, na-excited na yung aking kaibigan. Pasok Cordapia. So, ayan guys, ang aking kaibigan nag-unboxing po siya sa parcel. So, guys, let's show what is inside the parcels, guys. So, ayan ang aking pinakaigat, pero maganda. So, ayan guys, tignan natin kung okay ba ang Bluetooth na parcel. Galing sa aming sponsor po na... Ito nga po ang aming sponsor, the Powerful Sounds from S. So, ayan guys. Hindi rin kapakita. So, ayan. So, guys, nag-unboxing po siya. So, excited na po siya sa kanyang Bluetooth. In short, utot. Ay, hindi siya marunong. Hindi ganyan mag-open. Kunta ka. Mo ba tayo ignorante ning lagmata. So, ayan guys. Show it. Show your Bluetooth. So, ayan guys, ang kanyang, ano guys. Ay, nalaglag. So, ayan guys. So, kanyang, itatry ang kanyang Bluetooth guys. So, i-charge niya. So, guys, hanggang dito na lang. Thank you and I hope you enjoy it. Bye. So, guys, so far, ang Bluetooth po niya ay okay, guys. So, ngayon, guys, gina-charge po natin ang kanyang Bluetooth. So, ito na, guys. Kung nakikita nyo. Charge po natin siya ng 1.5 hour, guys. So, hanggang dito na lang, guys. Paalam!